Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Short for Ash ng General Trias Cavite. Ang hirap po talaga mag-move on. First love ko po kala ko Joel pala. Joey. First love ko po siya at tagal po namin, 4 years eh. Sinong hindi mahihirapan? Akala ko po siya na, syempre, hindi naman ako playgirl. Pero, sabi niya, mas pipiliin niya po daw yung karir niya. At di lang yun. Tingin ko, palusot niya lang yun kasi after 3 months, may girlfriend na po. Ganun ba? Sabi niya, hindi niya naman daw kami pinagsabay, pero syempre, hindi ako naniniwala. Sakit eh. Nag-stress eating po ako, call and tips. Na-depressed, di makatulog, anxiety and all. Akala ko after a year, magiging okay na ako. Siyempre, napapastok ako minsan, kaya nakita ko yung post ni Joey. Ang saya-saya niya habang ako, hindi nakaka-move on. At dito na nga po nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Hoy, ano ba yung kain Gusto ko mo? pa, isa pa akong round, please. Kuya, 4 na ano pa. If na plain, tapos isang bulgogi. Dali, ang sarap eh. Bakit ba? Aling nga samgyup, tapos sasabihin mo. Tama na. Kuya Bong. Hoy, grabe yung burp mo! Hindi ako yan, ikaw yan. Ako pala yun. Yun na ba order niyo, ma'am? Opo, isang plain na beef, tsaka isang bulgogi, ha? Ikaw, ma'am, Charm. Ako isang ikaw. Joke lang. Ma'am, dahon. Lettuce. Ayoko na kimchi at saka gusto ko na ang fish cake. Okay, ma'am. At saka yung mga side dish pa kumpleto, babagal-bagal ka. Potato marble, ma'am. Potato marble. Bagal-bagal. At saka ano. Okay, ma'am. Lahat ng side dish pakikumpleto. Bilis! Hoy, kumakauto sa... Di mo yun Kasi ano? kanina napansin ko ang bagal-bagal nga dito. Huwag tayo babalik dito. Pero fairness ang sarap ng mga karne nila. Ang bakal-bakal, grabe ka. Oo nga, ang sarap. Bukas ulit ha. Ano tayo bukas? Mag-buffet tayo. Libre ko. Nagsamgyup na tayo bukas. Libre ko.
Sige, anong oras ba yan? Alam mo, para kang lalaki. So, nabusog ako. O ano, hindi ka pa rin nakamove on. Nag-stress eating ka na, girl. Sino hindi makakamove on? Alam mo nga, ang saya-saya niya, oh. Oh, ayan, oh. Bakit mo pa kasi na-open yung social media niya? Ganun talaga, part ng pag-move on yan. Wala na tayong magagawa dyan. Ganon ba Pero, yun? alam mo, ang natutunan ko, okay na rin isto ko ng isto. Kasi, at least nakikita ko, nasasaktan ako, parang namamanhid ako, nasasanay ako. Tapos lalo ako nagkakadahilan para mag-move on. Pero ang sakit, Tracy. Parang wala na sa kanya yung pag-iwalay namin. Kawawa ka naman, friend. Sabi ko, di ba, Charm, sabi natin, gusto mo makamove on agad, hanap ka agad ng pampalit na lalaki. Tingnan mo nga siya, oh. Wala pang 3 months, sama 3 months true, hindi siya mag-girlfriend, may girlfriend na agad. Kaya nga, at saka hindi ako naniniwalang after 3 months yan, sigurado nag-overlap yan. Overlap! Overlap! Ano ibig sabihin nag-overlap? Ibig sabihin nun, pinagsabay niya kayo kasi, diba, sila agad, ibig sabihin may namumuo agad na bagyo. Nung naghiwalay kayo, may Ay, sumalo agad? Oo, hindi, nag-overlap nga yan. Kumbaga, sabay kayo niyan. Kaya talaga agad naka-move on siya. Kaya, yan din ang gawin mo. May bibigay ako sa'yo. Ito si ano. Sino yan? Pakita ko to sa. Ito si muna si Elmer. Meron ako ibibigay yung si Brandon. Yan, magaling yan. Oo, nagpapa-update. Pa-update ako, hindi pa tapos. Inunahan mo pa si Tin Rebe. Ito si Si Brandon, si Von. Ayaw mo si Von. Palaging puyat yun. Von. Masarap yung si Von, pero babaero. Ito si John. Ay, eto, Jobert. Ayaw mo. Charles. Ayaw mo. si Jobert Grab driver. Wala, babaero yan. Bong. Bong Villamor, lalo na yan. Dami ng anak niyan. Dapat Hoy, wala. dami ng panganay. How about Si Roy. Ayaw mo nung kay Roy. Ay, mabilis na matulis. Oo, Wag, about Vince. Ayaw mo. hmm. Hoy, sumagot ka. Ayoko. Ay, hindi ko kaya yung mga ganun. Hindi ako ganun na babae. Hayaan nyo lang ako sa tamang proseso. Girl! Ipakita mo sa akin ang book na nasusulat na may tamang proseso ng pag-move on. Wala. Si Lino Target. Gawa-gawa lang to ng mga Illuminati. Yung ano niya, ang proseso ng pag-move on niya. Gawa-gawa lang yan ng gobyerno. Bakit napunta yung Illuminati ng gobyerno? Sinasabi ko dito, walang Bible paano mag-move on, walang nasusulat. Dapat palit agad. Si Jason, ayaw mo? Jason? Si Jason. Ang rereto ko si Efren. Di ba nalilito? Ay, oo, yung katrabaho Uy, natin. gago, hindi ko type yun. Hindi ko type yung mga... Big naman ito. Si Carlo, ayaw mo. Si Jack, yun. Mahilig mang tira-tira Guys, yun. Si Jack. Guys, huwag nyo na ako ipagtulakan. Pero yung si Efren, di ba matagal na yung pumuporma sa akin? Oo, di ba? Tsaka lagi kang pinagtitimpla ng kape sa opisina. Tapos Pinapa-deliver. Oo, tapos siya nagre-ready ng lunch mo. Hindi mo lang pinapansin. Alam mo, ang natutunan ko ngayong 2025, suklian mo ng energy and investment, yung mga taong nag-i-invest and nagbibigay din ng sayo ng tamang energy. Huwag na yung mga yung mga nanghahamon. Guys, maniwala na sana ako. Guys, paano yun? Yung mga, wag ka naghabol. Wag ganon. Dapat, yung mga naghabol sa'yo, yun yung... Si Jomar, ayaw mo. Ulit naman si ano na nga, Efren. Ayan kasi, ang kulit to. Ganito na lang, yung daming sinabi namin, pagsabay sa mo 5. Hoy! Tingnan natin kung di ka luluwag. Ay, girl. Basta, tama na nga yung ano Pero mo. talaga, stress Charmin, eating ka napapasaya na. mo talaga ako. Pero sige, Tumigil ka Efren na. na lang. Sagutin mo na yun, pwede na yun. Chat natin ngayon agad-agad.
ang kolentita sa sulsol po ng aking mga kaibigan ay sumama ako kay Efren. Magaling ka pala talaga magbilyar, no? Nakakatuwa. Di naman masyado, pero buti naman pinagbigyan mo na ako. Tagal ko na kaya nang basta invite sa'yo. Basta mga Efren, no, ang galing talaga sa bilyar tsaka bola. Sana hindi ka magaling magpagulong ng mga pangako at Di naman, magaling lang talaga akong sumargo. Kaya kung magpasargo ka, sabi ko naman sa'yo, may chance. Pero bakit wala ka pang girlfriend? Nagkaroon ako ng girlfriend. Di rin nag-work. Parang yung sa'yo. Alam ko naman yung kwento. Huwag na nating pag-usapan yun. Sorry. Kasi, Sorry po. kaya ako gumagawa ng bagong chapter ng buhay ko kasi gusto ko nang kalimutan yung previous. Pasensya na. Okay lang ba sa'yo na parang, alam mo na, parang ang bilis? Gusto ko nga yun eh. Kasi ang tagal ko nang papakit sa'yo. Hindi mo naman ako pinapansin. Syempre, ganun ako ka-loyal eh. Nakafocus ako sa partner ko. Pero, Swerte pala kung ganun. Nang magiging BF mo. oo naman, swerte talaga, no? Swerte talaga. Kaya yung ex ko, bobo. Hindi niya alam yung sinayang niya. Damo ko yung sinayang niya. So, ready ka na ba sa gulong papasukin mo? Joke lang. Gulo? Bakit gulo? Joke lang. I mean, okay Siyempre, lang. tuyuin kasi ako eh. Kung magkagulo dahil sa'yo, okay lang din. Ganyan naman sinasabi ng mga lalaki sa una, pero pag tinoyo, ko after 2 months, ayaw daw sa ugali ko. Hindi. Promise. Hindi nga, seryoso. Matagal lang kitang inoobserbahan. Basta, okay lang, kakayanin ko yan. Basta may chance, okay lang ako dan. Malalaman natin kung sino tatagal. So, i-try natin kung mag-work, okay na ba? Ito na nga. Na-try na natin. Talaga? Basta ayoko muna ng yung gano'n na. Anong Bimbang. Ay, hindi. Pag ready na ako, Hindi naman, sasabihin ko naman sa'yo. hindi, baka sabihin mo yun yung hanap ko. Di ba yung mga lalaki ganun? Sila Brandon, ganun, di ba hanap niyan? Sila. Sino? Sila. Isa yung kasama niya? Si Von? Si Bon. Oo, sila, pero ako hindi ako ganun eh. Si Bembon, Jason, Bembong. Ano ba? Sila Carl Eric. Ay, lalong hindi yun. Jerome. Hindi rin yun. Umihiling. Sige Talaga. na. Promise. Antay mo na makakapaghintay ka. Maghintay Until ako. I'm ready. Maghintay ako. Sure. Promise. Siguro ngayon dahil nalaman ko na ganyan ka, beso lang muna. Masaya na ako dun. Talaga? Oo, okay na ako dun. Promise. Iba ka talaga. It's amazing how you can speak right. Nung una po, nakakaya ko na maging ganun. Maging sweet kay Efren. Kasi, clingy naman na talaga ako na tao. Pero pag di mo talaga pala gusto, hindi mo masusustain yung ganun na pakikitungo sa tao pag di mo siya gusto. Na-expire yung clinginess mo. Nahihirapan ka magpanggap. Sana hindi niya napansin. The more ginagawa ko po na mag-move on kay Joey, the more ako nahihirapan. 3 buwan na po kami ni Efren, pero call and tits. Pa rin ako naka-move on eh. Iniisto ko pa rin si Joey. At mas lalong lumala.
Tapos itong bago mong girlfriend, pinakasalan mo na! Nag-propose ka na. Hindi ka na, kundi mo ako nakakamove on. Ikaw, magpapakasal ka na! Ang kapal na mukha mo. Ibablock na talaga kita. Ibablock na mga tayo. Ibablock. Alam mo, makakarma ka din. Makakarma ka din. Makakarma ka din. Sa akin! Ayoko na. Gusto ko na makalimutan! I've seen this place. Ayan yung order natin. Kape, tapos eto, burger. Friend, Ba't parang napakaseryoso mo naman yata? kasi may seryoso akong sasabihin. Ano yun? Sorry. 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 Patawarin. Sana mapatawad mo. Uy, huwag kang umiyak dito. Bakit? Ano ba nangyari? May nagawa ba ako? Ako yung may nagawa. Hindi ka nahaya to. Ayoko. Pasensya ka na. May mahahanap kang mas okay, yung mas susuklian yung ginagawa mong pagmamahal. Hindi ako yun. Hindi ako. At Hindi ko maintindihan. Ano ba? maiintindihan mo kasi alam mo to. Alam mo yung nakaraan ko, maiintindihan mo. Huwag mo nang i-deny. Alam mo nararamdaman mo na nahihirapan ako. Nasuklian yung pagmamahal mo. Kaya tigilan natin to para hindi ka na mahirapan. Kasi nahihirapan din ako. Hindi naman ako nahihirapan. Ako nahihirapan ako. Ako yung may kasalanan. Please, bigyan mo na. Papalayain na kita. At sobrang bait mo, sobrang mapagmahal mo, mahahanap mo yung best para sa'yo. Hindi ako yun. Hindi ko masusuklian yung pagmamahal mo. Sorry. Sorry, Efren. Hindi ako yun. Mahal ko pa si Joey. Mahal ko pa si Joey. Kasalanan ko to eh. Kasalanan ko to eh. Mga kaibigan ko talaga yung nagsabi na sagutin kita pero ako hindi ako willing eh. Pasensya ka na. Ginamit mo pa lang ako. Pasensya ka na. Ginamit mo lang ako. Pero sige lang, okay lang. Gamitin mo lang ako. Alam mo na, ma-aware ka naman eh. Huwag mo na akong Kaya nga, gamitin mo lang ako. Ayoko nga! Mahal ko nga yung isa! Tama na! Masyado ka ng martir! Hindi mo na deserve yan! At di ko rin deserve ka! Deserve mo yung paing mo, mama. Sige na, alis na ako. Sorry. Pasensya ka na. Sorry. Natasha! Start from love.